Good day! This is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for Education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming ETUlay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, good afternoon sa ating lahat. Kamusta sa ating mga guro, magulang at sa ating mga higit sa lahat sa ating mga online learners mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Binibining Christine G. Rivada, isang guro mula sa Olongapo City National High School, Schools Division of Olongapo City, na maaari ninyong tawagin bilang Tutor Christine na sasamahan kang iitulay ang iyong pagkatuto sa Araling Panlipunan, ika-anim na baitang. Maganda at isang makasaysayang hapon sa ating lahat. Bago tayo magsimula, nais ko munang batiin ang aming napakahusay na Schools Division Superintendent ng Division of Olongapo City, Madam Lailani Samson Cunanan. At ang aming napaka-supportive na Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Mylene M. Minimo. Muli, best afternoon sa ating lahat. Hello sa ating mga viewers from Facebook at YouTube. Nayahan ko kayong lahat na gamitin ang ating comment section upang tayo ay magkaroon ng isang interaktibo at makahulugang talakayin sa ating aralin ngayong hapon. Sisimulan natin ito sa paggamit ng ating hashtag ngayong hapon, which is hashtag terrific. Bakit? Kasi patuloy ninyo kaming sinusuportahan ang lahat ng ating mga ETUlay programs. Kung kayo ay nag-a-agree na itong hapon natin ngayon, itong araw na ito ay isang tunay na hashtag terrific, gamitin ang hashtag ngayong hapon kasama ng iyong school o kaya kung saang lugar ka man naroroon. Para yan ay maisama natin sa ating babasahing shoutout mamaya. Ulitin ko ha, pwede tayong gamitin natin yung ating comment section para mabigyan ko kayo ng shoutout mamaya.
Pero sa puntong ito, tara at samahan niyo kong muling balikan at matutunan ang ilan sa mga programang ipinatupad ng administrasyon nila ng dating Pangulong Carlos P. Garcia at dating Pangulong Diosdado Macapagal. Muli, ito ang Araling Panlipunan 6, Quarter 3, Week 6. Para tayo ay magpatuloy sa ating aralin, babanggitin at babasahin ko muna ang ilan sa ating mga paalala. Tulad na lamang natandaan, ihanda natin ang inyong mga lapis, kwaderno o kaya ang inyong notebook sa ating araw, sa ating aralin ngayon. Pangalawa ay ating gagamitin ang sa ating talakayin ang ating module na mula sa DepEd Region 7 na isinulat ni Ma'am Kathleen Claire M. Cacho. Maraming salamat po sa DepEd Region 7 sa pagpapahiram ng inyong module upang gamitin sa ating ETUlay session ngayong araw. Huli, ito ay patuloy nating paalala sa pang-araw-araw at sa mga bawat session natin, no, na magkaroon tayo ng isang aktibo na pakikilahok sa pamamagitan ng pagsagot sa bawat katanungan ng inyong guro, kasama nito ang paggamit ng ating comment box. Ayan. So, sana maliwanag sa atin, no, ito yung ating araw-araw na paalala sa bawat ETUlay session natin, lalong-lalo tuwing hashtag terrific. Okay, so ngayon, tulad ng aking ipinangako, tayo ay magbabasa muna ng ilan sa mga shoutout natin sa ating comment section, kaya wag tayong mapagod na magbigay ng shoutout answers sa ating mga kasagutan natin sa ating mga katanungan, lalo tigit mamaya sa ating talakayan. Basa muna tayo ng ilan sa ating mga shoutout. Yan, simulan natin. Yan, eto si Briggs Arky Gonzalez. Hello! Yan, lagi ko nababasa at napapansin ang mga comments mula kay Briggs. Hello, Briggs! Ayan, kasama rin ay si Ma'am Ruby Takiban. Good afternoon po, Ma'am! Kasama rin na ating babatiin ngayong hapon ay si Melanie Altaris na mula sa Pitpitan Elementary School, Bulacan. Hello po sa inyo sa mga taga-Bulacan. Basa pa tayo. Ayan, meron din tayong tiga Isabela, si Ma'am Elenita Concepcion Acosta Para, watching from Naguilian Central School, Naguilian District. Isabela, good afternoon po sa ating dyan sa Isabela. Yan, meron din tayo. Magandang hapon po, nanonood po dito sa Baitang 6, Diego Silang, paaralan ng Central Elementarya ng San Roque, Purok San Roque, Lungsod ng Davao. Francis Ray Panyero, good afternoon. Ayan, ganap pa tayo ng ating mga babasahin. Katulad din ni Alcris Javier Adriano. Magandang araw, grade 6 Rizal from Nicolas Elementary School, Hagonoy West. Hello, good afternoon. Good afternoon din kay Gabriel Kerubin. Ganun din kay Lucita L. Salamat. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng shoutout. Mamaya, babalikan natin yan. Pero sa puntong ito, sisimulan na natin ang ating aralin ngayong hapon sa pagbabalik-tanaw ng ilang mga naging talakayin natin sa nakaraang linggo. So tandaan, lagi ang pagsagot natin sa comment section ay number plus yung letra o titik ng inyong napiling sagot. Tara, simulan na natin! Paalala, ang ating layunin, ang ating objective ngayong hapon ay natatalakay ang mga programang ipinatupad ng iba't ibang administrasyon sa pagtugon ng mga suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. So simulan natin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng isang gawain sa balik aral. So katulad ng ating panuto, isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong mga kwaderno, ganun din sa ating comment section. Okay, simulan natin. Number one, kailan nagsimula ang ikatlong republika ng Pilipinas?
Again, number plus your answer, yung letter ng inyong sagot. Ito ba ay A, July 4, 1946, B, April 4, 1946, C, September 4, 1946, or letter D, January 4, 1946. Tignan natin ang mga kasagutan ng ating mga online learners. Kailan ba nagsimula na magkaroon tayo ng isang republika, sariling pamahalaan, makuha natin ang soberenidad, ang kasarinlan mula sa bansang Amerika? So sabi ni Scarlett Uriz Rain Flores, ito daw ay letter A. Sumasang-ayon din si Athena Farrell kasama ni Charlene Peralta. Let's see kung ano nga ba ang tamang sagot. Yes, very good. Ito ay letter A. Tandaan natin, ito ay kinilalang pagbibigay sa atin na kasarinlan ng bansang Amerika noong panahon ng July 4, 1946. At ito rin ay tinuturing na pagsisimula ng ikatlong republika. Next. Number two, sa petsang ito, naganap ang paglalakda ng Quirino-Foster Agreement na natadhanang magtulungan ang Estados Unidos at Amerika sa pagpapaunlad ng bansa. Ano kaya ang ating tamang sagot? Ito ba ay? Ano, nagtatadhanang magtulungan ang Estados Unidos at Amerika sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng ating bansa. Ito ba ay A, November 14, 1950, letter B, June 21, 1972, letter C, December 21, 1972, or letter D, November 21, 1972? Ano kaya ang tamang sagot, online learners? Let's see. Ano nga ba ang mga sinagot natin? Ayon kay Sean Nathaniel Hernandez, ito daw ay letter C. Same with Dimple May. Tignan nga natin yung number 2 kung ano ang tamang sagot. Okay, ito ay letter A. Ito ay naganap noong November 14, 1950. Next, number 3 na tayo. Ano ang tama pagkakasunod ng ating mga naging pangulo, pangulo ng bansa sa natapos na talakayan? Okay, ito ba ay A, Rojas Quirino Magsaysay? Letter B, Rojas Magsaysay Quirino? Or letter C, Quirino Magsaysay Makapagal? Letter D, Rojas Garcia Quirino? Ano ba ang tamang sagot? Sino ba ang nauna at paano ba ito nagkakasunod-sunod batay sa ating mga natapos na aralin ng mga nakaraang linggo? Let's see kung ano ang ating mga kasagutan. Jillian Trilliana, ito daw ay letter A. Sabi rin ni Brix Arky Gonzalez, ito daw ay letter A. Let's see kung ano nga ba ang tamang sagot. Yes, very good. Ito ay mula kay Manuel A. Rojas, Elpidio Quirino, hanggang kay Ramon Magsaysay. Napakahusay. Next, number 4. Ito ang kanyang naging palatuntunan bilang pangulo ng bansa. Kaligaya, kaligayahan at katatagan ng karaniwang tao. Sino kaya sa ating mga naging pangulo ang may ganitong uri ng palatuntunan? A, Manuel Rojas. B, Elpidio Quirino. Letter C, Ramon Magsaysay. Or letter D, Diosdado Makapagal. Tingin tayo sa ating comment box. Ano nga ba ang ating kasagutan? Sabi ni Gabriel Caribbean, letter C daw. Okay, tingin pa tayo ng ibang sagot. Sabi ni Sander Maghari, letter D. Samantalang si Prince Angelo Siringan, for number 4, ang sagot niya ay letter C. Tignan natin kung ano ang tamang sagot. Okay, napakahusay. Tandaan natin na ang mga plataporma, mga programa at patakaran ni Ramon Magsaysay ay pawang sa mga ordinaryo o karaniwang tao na katuon. Okay, next, number 5. Ilang taon na ba ang itinagal ng ikatlong republika ng Pilipinas? Kung susumahin natin mula sa pagsisimula hanggang sa pinakahuling taon na pinatupad o na nag-exist ang ikatlong republika, ilang taon ba ang itinagal nito? Tignan natin, ito ba ay letter A, 26? Letter B, 27?
Letter C, 28, o letter D, 29. Tignan natin ano bang sagot ng ating mga online learners, no? Sa katanungan mula sa number 5. Sabi ni Jillian Trilliana, ito daw ay A. Si Prince Angelo, sabi niya naman letter D. Sabi naman ni Alcris Javier Adriano, letter C. Tignan natin ano nga ba ang tamang kasagutan for number 5. Okay, it's letter A. So meron tumagal ang ikatlong republika ng Pilipinas sa loob ng 26 years. Next, number 6, napakahusay ng ating mga online learners. Next, number 6, dito nakabatay ang ikatlong republika ng Pilipinas. Ano ba yung basis, legal basis ng pagkakatatag ng ikatlong republika? Ito ba ay A, sa ligang batas ng 1934? Letter B, sa ligang batas ng 1935. Letter C, sa ligang batas ng 1936. Or letter D, sa ligang batas ng 1937. Ano kaya ang sagot natin para sa number 6? Tignan natin anong mga sagot ng ating mga online learners. Hello, Madam. I think Leda Rivera, good afternoon. Lorraine A. Rivera, watching from San Juan South Elementary School, watching from DepEd TV, May 6, 2021. Good afternoon! Okay, ano kaya yung sagot natin for number 6? Number 6, ano kaya ang tamang kasagutan? Let's see. Ayan, so ito ay nakabatay sa saligang batas, 1935. Five. Tignan natin ang number 7. Ano ang matinding hamon na sa panahon ni Pangulong Manuel A. Rojas? Ano daw yung pinakamatinding hamon na kanyang kinaharap sa kanyang panunungkulan? Ito ba ay A, Communist Party of the Philippines? B, problema sa korupsyon? Letter C, pagtaguyod sa bansa mula sa kakatapos lang na gera? Letter D, Proclamation number 1081 o kilala bilang batas militar. Noong panahon ba ni Manuel Acuña Rojas, ang ating pangulo na si Manuel A. Rojas, ano ba yung kanyang matinding problemang kinaharap? Tignan niya natin yung mga kasagutan ng ating mga online learners. Ito daw, sabi ni Alcris Javier Adriano, letter C. Ganon din si Juliana Trilliana. Trilliana, tignan niya natin kung tama ba ang kasagutan nila. Yes, very good. Tandaan natin, since si Pangulong Manuel A. Rojas, ang unang pangulo ng ikatlong republika, siya rin ang nakasalo ng lahat ng problema na dala ng kakatapos lamang na digmaan. Next and last, para sa pagbabalik-aral natin, number 8. Naging problema ang kakulangan ng hanap buhay sa panunungkulan ni blank. A, Ferdinand Marcos. B, Elpidio Quirino. Letter C, Manuel A. Rojas. Letter D, Carlos P. Garcia. Ano kaya ang tamang sagot? Kaninong administrasyon nga ba nagkaroon ng malaking problema sa kakulangan ng hanap buhay? Sabi ni Rachel Isabel, letter C, si Aaron John Prades, A. Samantalang si Precious Santos ay letter A. Ano pa ba yung iba nating sagot? Tignan natin kung ano nga ba ang tama sa ating pagpipilian. Ito ay letter B. Si Elpidio Quirino ang nakaharap ng ganitong uri ng problema. Napakahuhusay ng ating mga online learners. Bibigyan ko kayo ng isang malakas na virtual clap dahil sa napaka-active ninyong participation sa ating comment box. Napakahuhusay. Sundan natin ang ating aralin, ang ating gawain sa balikan sa pagsisimula ng ating talakayin ngayong hapon. Sa pamagitan ng isa o paulit na gawain, fill in the blanks,
Sino kaya yung ika-apat na pangulo ng ikatlong republika ng Pilipinas? Based dito sa ating mga nakikitang letters sa ibaba, sino kaya yung tinutukoy na pangulo, ika-apat na pangulo sa ikatlong republika ng Pilipinas? Precious Santos, good afternoon. Precious Main Santos, grade 6 Rizal, San Nicolas, Hagonay West, good afternoon. Sabi ni Marvin Villones, ito daw ay si Carlos P. Garcia. Yes, very good. So si Carlos P. Garcia ay isa sa ating mga tatalakaying administrasyon ngayong hapon. Kasama niya ay isa pang pangulo. Sino kaya ito na mula kay Aguinaldo, siya ang ikasyam na pangulo ng ating bansa? Sino kaya itong pinuno na ito? Sino kaya itong pangulo na kasama nating tatalakayin sa pag-administrasyon maliban kay Carlos P. Garcia? Sino pa kaya ang ating tatalakayin ngayong hapon? Tingnan natin, siya daw ang ikasyam na pangulo ng ating bansa. Okay, let's see. Sabi ni Leila ni May Tolentino, kanina Carlos P. Garcia, yes. Si Scarlett Uriz, sabi niya naman ngayon, ang sagot natin ay si Diosdado Macapagal. Napakahuhusay. So tandaan natin, ang ating administrasyon, ang bibigyan natin ng tuon ngayong hapon ay ang dalawang administrasyon ni Carlos P. Garcia at ni dating Pangulong Diosdado Macapagal. Simulan na natin sa pagtalakay sa mga sa kanilang administrasyon. Tandaan natin na yung mga suliranin ng rehabilitasyon, rebellyong hook, hindi na nila yon hinarap kasi nabigyan na yon ng pagtatapos at ng solusyon ng mga nakaraang administrasyon. Kung mapapansin natin sa magiging talakay natin mamaya, yung administrasyon nila Garcia at saka ni Macapagal, nakatuon o nakafocus na yung kanilang mga patakaran at programa sa iba't ibang mga ugnayang panlabas. Makikita pa natin yan ng lubusan at maunawaan pa natin yan ng lubusan sa ating talakayin ngayong hapon. Simulan natin sa panunungkulan ni Carlos P. Garcia. So siya ay nagsimula noong 1957 hanggang 1961. So tinapos niya ang panunungkulan ni Pangulong Magsaysay. Tandaan natin noong nakaraang linggo, sa kinasamang palad, si Pangulong Magsaysay ay namatay dahil sa isang aksidente na naging dahilan para hindi niya matapos yung kanyang termino, yung kanyang panunungkulan. At bilang pangalawa o vice-presidente nung panahong yun, si Carlos P. Garcia ang tumapos ng kanyang panunungkulan. Sa magandang pagkakataon naman, nung sumunod na halalan, siya ang nanalo sa pangpanguluhan. Kaya siya ang itinuring natin bilang ikawalong pangulo at ikaapat na pangulo naman sa ikatlong republika. Next, maliban dito sa mga basic information natin, mas makikilala pa natin ang Administrasyong Garcia sa pamamagitan ng iba't ibang programa at patakaran. Tulad na lamang na itutuon natin to sa dalawang bagay. Pagkakaroon ng kabuhayan at panlipunan. Pangalawa, ang pagkakaroon ng ugnayan ng Amerika at ng bansang Pilipinas. Suriin natin paano nga ba naganap ang mga programa at patakarang ito. Simulan natin sa pagpapaunlad ng kabuhayan. So kinilala ang administrasyon ni Garcia na nagpatupad ng tinatawag na austerity program. Ano bang ibig sabihin nito? Naglalayon ito na mapalaki ang pamumuhunan para sa taong bayan. Paano nila magkakaroon ng malaking puhunan? Nagkakaroon sila ng malaking puhunan sa pamamaraan ng pagtitipid ng paggasto sa pamahalaan. Yun yung tinatawag nating austerity program. Pangalawa, para mas matulungan palalo tayo magkaroon ng matatag na kabuhayan, ginawa ng Administrasyong Garcia ang tinatawag na NAMARCO Act or kilala bilang National Marketing Corporation. Ano ang nasasaad dito sa organisasyon na to? Ito yung nagtutusto sa maliliit na Pilipinong mangangalakal mula doon sa pagkakatipid natin sa mga
pwede nating i-less na gastos, ibinibigay yung mga nasisave na yon doon naman sa mga bagay, programa na makakatulong lalo't higit sa mga maliliit na mga ngalakal sa ating bansa. Next, number 3. Kilala ang administrasyon ni dating Pangulong Garcia sa kanyang patakarang Filipino muna, o yung tinatawag nating Filipino First. Anong ibig sabihin nito? Itong patakaran, itong programang ito ay naghahangad na palaganapin ang damdaming nasyonalismo. Sa papaanong paraan, binibigyan niya muna ng priority ng inuuna muna ng patakarang ito ang mga negosyo, ang mga kabuhayang ng mga Pilipino, ng ating sariling mamamayan, bago yung mga dayuhan. Kaya siya tinawag bilang patakarang Pilipino muna. Na ang maganda naman ay nag-establish ito ng isang makabayan at damdaming nasyonalismo para sa mga mamamayang Pilipino. Next, at ika-apat, makikita rin natin sa kanyang administrasyon na maliban sa damdaming nasyonalismo, ipinapahayag niya rin ang programa at patakaran sa paraan naman ng aspetong panlipunan. Ito yung tinatawag nating Republic Cultural Heritage. Anong meron dito? Pinopromote niya yung kulturang Pilipino. Nagbibigay halaga siya sa mga kulturang Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay ganti pala, parangal, sa mga mauhusay na Pilipino tulad na lamang sa aspeto ng folk dance, heritage awards tulad ng mga artists, scientists, binibigyan niya rin ng suporta yung mga Pilipino historians na pinapadala niya internationally sa mga iba't ibang conference para makasama ito at magkaroon ng malawak pang kaalaman. So ganun ibinigay ni dating Pangulong Garcia ang kanyang mga programa at patakaran. Kasama rin nito, tulad ng binanggit ko kanina, ay ang pagkakaroon ng ugnayan ng bansang Amerika at Pilipinas. Pero bago nating talakayin ito, magbigay muna tayo ng counting shoutout sa ating mga online viewers na patuloy na nakikinig sa ating talakayin ngayong hapon. Ayan, Chad Harvey Hector Pretensio. Hello everyone from San Jose Central School with my teacher advisor, Mr. Roldan Malquisto. Good afternoon. Ayan, katulad din ni Jasper John Cagilian, watching from Nagilian Central School, Grade 6, Makalikas. Good afternoon. Ganun din si Mary Chris Isa Silvestre, watching from Nagkaisanayon Elementary School. Good afternoon po. Ayan, balik tayo sa ating naging talakayin, no? Sabi ko nga, nagkaroon ng ugnayan ang Amerika at ang bansang Pilipinas. Pero mapapansin natin, hindi siya tulad nung mga ugnayan ng relasyon ng dalawang bansa sa mga natapos na administrasyon. Bakit? Kasi makikita natin ito na naghahangad ang bansang Pilipinas ng pantay na karapatan sa ating bansa sa pamumuno kung paano nga ba magbibigay ng desisyon. Halimbawa na lang, dito sa mga base militar na itinayo ng ang bansang Amerika sa ating bansa. So una nilang ugnayan na dapat ang pagtaas ng bandila ng dalawang bansa ay ginagawa sa bawat base militar. Pangalawa, pagpapaigsi ng mga upa. Dati, ang usapan nila, 99 years. Pero sa administrasyon ni Garcia, pinababa na lamang ito ng 25 years na lang. Next, pagkakaunawa sa pagpapasya ng dalawang bansa. Halimbawa na lamang na kailangan mag-agree sila sa isang sa mga desisyon na ginagawa nila. Lalo't higit, halimbawa, yung paglalagay ng mga missiles doon
sa mga base militar na pagkasunduan nila yon para mabigyang proteksyon ng ating bansa sa mga nagtatangkang magsimula ng digmaan o maghayag ng pananakop sa ating bansa. Ayan, maliban dyan, pagtatakda ng limitasyon sa instalasyon militar ng Estados Unidos sa bansa. So makikita natin na hindi man ganoon kalakas ang ugnayan ng bansang Amerika at saka ng Pilipinas, nandoon pa rin ang relasyon, ang pagkikipagkaibigan natin sa kanila. Okay, maliban sa administrasyon ni Garcia, tatalakayin din natin ngayong hapon ang panunungkulan ni dating Pangulong Diosdado Macapagal na kung saan siya ay namuno noong taon ng 1961 hanggang 1965. So tinagurian siya bilang poor boy from Lubao na kung saan ito ay nagbibigay diin sa kanyang pinagdaan ng hirap sa buhay na kung saan nagbigay tangkilik nga sa mga mamamayan kasi nararamdaman nila na si dating Pangulong Macapagal ay isa o kabilang sa kanilang kumbaga yung naranasan nila noon. Okay, maliban dito, kinikilala rin si Diosdado Macapagal. Tandaan natin, siya rin ay ang ama ni Gloria Macapagal Arroyo na naging pangulo din ng ating bansa. Next, mas makikilala pa natin ang administrasyon niya sa kanyang mga programa at patakarang ipinatupad. Tulad na lamang, una, ang pagpapahalaga niya sa papel ng tamang sistema ng pagbubuwis para makatulong ito sa pagpapalaki ng produksyon at higit sa lahat na makapag-provide din ng sapat na pagkukunan ng makakain ang pamahalaan sa kanyang mamamayan. Next, number two, patakaran laban sa nepotismo. By the way, online viewers, online students, pag sinabi nating nepotismo, ito yung pagtatalaga sa mga kamag-anak sa anumang posisyon sa pamahalaan. Sa administrasyon ni Pangulong Macapagal, ito ay binan niya o pinaglaban niya na dapat walang ganitong uri ng patakaran sa kanyang pamahalaan para gawin ito na maging dahilan din sa paglutas ng suliranin sa hanap buhay. Kasi kung magkakaroon ng fair ng matinong pangunguhan na ay pag-hire ng employee sa government, at least 'di ba magkakaroon ng matino at matiwasay na paghahanap buhay sa ating bansa. Yan, mas makikilala pa natin ang kanilang programa sa iba't ibang kategorya. Halimbawa na lamang itong sa agricultural land reform. Anong meron dito na ang pangunahing, ito ay naging pangunahing palatuntunan ng administrasyong Macapagal. Naging focus ito, naging pangunahing layunin nito ng ating administrasyon na tinatalakay ngayon dahil napansin nila na karamihan sa ating mga magsasaka ay walang sariling lupain. So ginawa niya itong pamamaraan para makatulong sa mga maliliit na magsasaka. Next, nagkaroon din siya ng ilan sa mga ipinatupad na batas tulad na lamang ng Rural Health Law para sa mga kalusugan ng ating mga mamamayan. Pangalawa, ang Minimum Wage Law na kung saan ito naman ay nagbibigay proteksyon para sa pag-iwas sa pagkakaroon ng mababang sahod sa ating mga manggagawa. Mas makikilala pa natin siya sa iba pang mga programa tulad na lamang ng wikang pagpapalaganap ng wikang Pilipino. Sa ating bansa, pinalaganap niya ang mga ganitong ang paggamit ng pambansang wika natin, which is ang wikang Pilipino sa mga important papers like passport, diplomas, even o kahit doon sa paggamit natin o sa pagtawag natin sa ating mga bagyo, sa administrasyon niya yun, nagsimula. Next, sa kanyang administrasyon din, nagkaroon ng pagbabago sa pagse-celebrate natin ng Araw ng Kalayaan. Dati,
kinoconsider natin yung July 4 as our independence, pero sa panahon niya, mas kinilala niya ang June 12. Dahil ayon sa kanyang administrasyon, magbibigay inspirasyon ito sa mga kabataan na magkaroon ng tapang at suriin ang pagiging dakila na ipinakita ng mga bayaning Pilipino sa paglaban natin, paglaban nila sa rebolusyon na naganap noon sa pananakop ng Espanya. Kaya simula sa administrasyon ni dating Pangulong Macapagal, June 12 na ang ating Independence Day. At tinalaga na lang ang July 4 bilang Philippine-American Friendship Day. Ayan! Next! Mapilindo. Ano meron dito sa Mapilindo? Ang pagtatatag ng organisasyon nito, ito yung isang ugnayang panlabas sa kanilang itinatag na binubuo ng mga bansa sa Timog Silangan tulad na lamang ng Malaysia, Pilipinas at Indonesia na nagpapatunay na ang Pilipinas ay tumatanggap na ng ugnayan sa panglabas na organisasyon. So, ito ay isa sa mga pangunahing hakbang ng ating bansa para magkaroon tayo ng ugnayang panlabas. Simulan pa natin sa pagkakaroon. Sukatin natin yung ating mga natutunan ngayong hapon sa pamamagitan ng isang pagsusulit. So, ito yung tayahin. Ito ang susukat sa ating natutunan ngayong hapon. Pero bago tayo magsimula sa ating mga katanungan, bati muna tayo kay Gianna Claire Laguerta from Mangilag Sur Elementary ng Candelaria, Quezon. Good afternoon. Good afternoon, Ma'am Geraldine Lazaro, watching from Olangapo City National High School. Good afternoon, Ma'am. Katulad din kay Samantha Chloe Artenieda. Good afternoon. At saka kay Prince Angelo Siringan, magandang hapon. Ayan, nararamdaman ko na ready-ready na ang mga online learners at ating online viewers sa pagsagot ng ating mga katanungan. Simulan natin sa unang tanong. Siya ang nag-utos ng paglipat sa Araw ng Kalayaan sa Hunyo 12. Sino kayang pinuno ito? Sinong pangulo natin sa ating bansa? Ito ba ay si A, Ferdinand Magellan? Letter B, Diosdado Macapagal? Letter C, Carlos P. Garcia? Or letter D, Elpidio Quirino? Let's see sa ating mga online learners, ano nga bang ating tamang kasagutan? Sabi ni Charlene Peralta, letter B daw. Si Aaron John Prades Toloso, letter B din. Let's see kung tama nga ba. Yes, very good. Ito ay nagsimula sa administrasyon ni Pangulong Diosdado Macapagal. Next, number two. Isang panukala sa panahon ni Pangulong Carlos P. Garcia na may layuning magkaroon ng matatag na kabuhayan ang mga mamamayan. Ano kaya sa mga patakarang ito? A, karaniwang mamamayan? B, peninsulares at insulares? Letter C, ilustrado at mestizo Espanyo? Or letter D, Filipino muna. Ano kaya yung tamang sagot natin for number 2? Ayan, sabi ni Ma'am Jessica, letter D daw. Good afternoon, Ma'am Jessica. Sabi ni Juliana Trilliana, ito daw ay letter D. Tignan natin kung ito ba ay Filipino muna. Yes, tama. That's very good. Next, number 3. Isinilang siya sa bayan ng Talibon, Bohol. Sino kaya itong Boholano na naging pangulo ng ating bansa? Ito ba ay si Manuel A. Rojas? B, Diosdado M. Macapagal? Letter C, Carlos P. Garcia? Or letter D, Ramon Magsaysay? Sino kaya ang tamang kasagutan natin for number 3? Yan, number 3 na tayo. Sino kaya ang tamang kasagutan natin? Ito ay si dating Pangulong Carlos P. Garcia. Next, number 4, ang may akda ng batas patungkol sa kalusugang rural. Sino kayang pinuno ng ating bansa? Ito ba ay si Ramon Magsaysay? B, Elpidio Quirino?
Letter C, Ferdinand Marcos. Letter D, Diosdado Makapagal. Sino kaya ang nagkaroon ng patakaran patungkol sa kalusugang rural? Number 4 na tayo, mga online learners. Sino kaya ang ating kasagutan? Yan, sabi ni Charlene Peralta, letter D daw. Tignan nga natin. Yes, very good. Ito ay kay dating Pangulong Diosdado Makapagal. Napakahuhusay talaga ng ating mga online learners. Next, number 5. Alin ang hindi kabilang sa programa ni Pangulong Garcia? A, Association of Southeast Asia. B, Philippine Veterans Bank. Letter C, pagpapatayo ng farm to market roads. Or letter D, Pilipino muna. Ano kaya sa mga patakaran ito or programang ito ang hindi niya ipinatupad o hindi kabilang sa kanyang administrasyon? Tignan natin, number 5, ano kaya ang tamang kasagutan? Ito ay ang pagtatag ng Philippine Veterans Bank. Next, number 6. Ano ang Republic Act number 3844? Ito ba ay A, Association of Southeast Asia? B, Agricultural Land Reform Law? Letter C, Minimum Wage Law? Letter D, Rural Health Law? Ano kaya yung nasagot sa number 6? Ano kaya ang ibig sabihin ng Republic Act number 3844? Nabanggit natin to kanina. Ito ay, sabi ni Arvin Dave, ito daw ay letter B. Tignan nga natin kung tama nga ba. Yes, ito ay Agricultural Land Reform Law. Next, number 7. Namatay siya noong April 21, 1997 sa Quezon City. Sino kayang pangulo ito? A, Manuel A. Rojas. B, Ramon Magsaysay. Letter C, Diosdado Makapagal. Or letter D, Ferdinand Marcos. Number 7, ano kaya ang sagot natin? Online learners. Ito ay si dating Pangulong Diosdado Makapagal. Ayan, number 8 na tayo, mga online learners. Siya ay namatay sa atake sa puso. A, Ramon Magsaysay. B, Ferdinand Ferdinand Marcos. Letter C, Carlos P. Garcia. Letter D, Diosdado Makapagal. Ano kaya ang sagot natin for number 8? Ito ay si Carlos P. Garcia. Next, number 9. Ang araw na naging Philippine-American Friendship Day. Ito ay nabanggit ko kanina. Ito ba ay A, Hulyo 4? B, Marso 4? C, Hunyo 4? D, Agosto 4? Ano kaya yung tamang sagot natin for number 9? Philippine-American Friendship Day. Kailan nga ba ito sineselebrate sa ating bansa? Okay, Aaron John, sabi niya letter A, Marvin Billiones. Tignan niya natin kung tama. Yes, very good. Ito ay July 4, na dati rin natin kinonsider na i-celebrate ang ating independence. Pero napalitan niya sa panahon ng panunuhulan ni Diosdado Makapagal. And last, ang Agricultural Land Reform Law, na kilala as Republic Act number 3844, ay naglalayong A, libreng pag-aaral sa pampublikong pamaralan. B, pagbibigay ng sariling lupa ang mga magsasaka. Letter C, mabigyan ng karapatan ng mga Pilipino sa paggamit ng likas na yaman. Or letter D, walang karapatan ang mga Pilipino na gamitin ang mga likas na yaman ng Pilipinas. Ano kaya yung gustong iparating ng Agricultural Land Reform Law? Para saan ba ito? Para saan ba ito ay pinanukala ng ating mga pinuno? Yan, sabi ni Shaira Ann Castillo, letter, ito daw ay letter B. Tingnan nga na natin. Ganon din si Hannah Lea Caro.
Yes, very good. Isang malakas na virtual club ulit para sa ating mga online learners. Napakahusay talaga ng ating mga online learners ngayong hapon. Para sa ating pagninilay, sa ating iiwanang pahayag na mula sa ating diniscuss o tinalakay na Pangulo ngayong hapon, iiwanan ko kayo ng pinahayag o sinabi ni dating Pangulong Garcia sa kanyang second inaugural speech sa lugar ng Independence Grandstand noong December 30, 1957, sinasaad sa kanyang talumpati na "Together we will meet our common problems and difficulties. With the singleness of purpose, together we will overcome them." So, sana makuha na natin ito ng aral, makuha na natin ito ng magagandang bagay at tularan natin ang mga natutunan natin sa ating mga narinig na administrasyon mula kay dating Pangulong Garcia hanggang kay dating Pangulong Diosdado Macapagal. Muli, maraming salamat po sa inyo sa pagsama sa akin ngayong hapon. Tatandaan, sa susunod na Huwebes ay muli nating iitulay ang inyong pagkatuto sa Araling Panlipunan 6. Abangan ang susunod nating online tutor na si Tutor Alin para sa Araling Panlipunan 7. See ya everyone! Bye-bye! Maraming salamat po! Sa susunod ulit, Huwebes 1 to 1.40 ng hapon, huwag nating kakalimutan, Araling Panlipunan 6, Tutor Christine. Maaari niyong i-share yung ating mga live sessions kahit yung nakaraan sa iba pa nating mga kakilala para matulungan pa sila ng ating mga ETUlay programs. Kindly share and spread the good news na inihahatid ng mga ETUlay programs. Magandang hapon and maraming salamat po. See you everyone! Thank you so much. Bye-bye, Gian, Claire, Laguerta, Sam Magalyon, salamat. Ayan, share and spread ninyo yung ETUlay programs. Webes, 1 to 1.40 ng hapon, Araling Panlipunan 6. Share ninyo yung ating live session ngayon. Maraming salamat! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!